Alright, unboxing tayo na naman mga katropa. Ito yung in-order ko sa Amazon.com na third-person handlebar mount para sa ating Insta 360 camera. So actually, matagal ko nang hinahanap to. Meron naman akong third-person na handlebar mount, kaya lang medyo mabigat siya. Ito yon. So kung nakikita ninyo, siguro may mga kalahating kilo to. Pero okay naman to. Talagang heavy duty. Siguro ito, kung pwede ko siyang gamitin sa pagmamotovlog sa motor sa Pilipinas, siyempre. Kasi ito, kung makikita ninyo mga katropa, ayan, napakalaki niya. Talagang heavy duty siya, pero okay naman siya kapit na kapit kahit na medyo malubak, may kayang-kaya niyang hindi masyado nagbabibrate. So, humanap ako ng mas maganda, mas magaan sa Amazon. Marami akong hinanap, pero lately dito sa UAE wala akong makita. So nagpunta ako sa Amazon.com, ayun, nakakita ako ng third person handlebar mount. So ito ngayon, kararating lang niya ngayon. Unboxing time ngayon tayo mga katropa. So simulan na natin buksan ang ating Insta 360 third person mount. Ayan mga katropa, legit yan na Insta 360 third person bike handlebar mount. So buksan na natin, tingnan natin kung ano yung mga nasa loob niya. Siguro naman medyo matibay-tibay na to dahil ano na to, talagang Insta 360. Okay naman yung packaging niya, walang masyadong dent. Tingnan natin kung ano yung nasa loob. Sa loob yan, meron siyempre ng instruction manual. Tapos ito yung pinaka ano niya, handlebar mount. So hindi na natin siyang hindi na kailangan na maglagay ng ibang mounting doon sa ating handlebar. So dito sa taas, pwede natin ilagay yung ating GPS, yung ating speedometer. Dito naman sa baba, pwede yung ating ilaw. Or kung meron kayong gusto ng ibang ilagay na camera. Tapos ito yung sa handlebar, i-clip lang natin. Tapos itong ano, yung kanyang stick. Actually, made siya sa ano, carbon fiber. Kaso, hindi na siya ma-extend. Ganito na lang talaga siya kaikli. So, siguro yun ang pinaka-downside. Hindi siya po pwedeng i-extend. Tapos yan, ilalagay lang natin dito. Ayan, bali ganyan lang siya kaigse. Tapos yan, kakabit na natin to dito sa ating handlebar. Try muna natin ikabit yung ating camera. Ayan, dito yan. Sukat na sukat yan dahil Insta 360 to. Ayan. Tapos dito lang natin siya ihigpitan para kung anong gusto nyong angle na shot makukuha. So ikabit natin sa ating handlebar. So ngayon mga katropa, hindi na natin kakailanganin tong mounting na to. Ito yung binili ko sa Upten doon sa may Dragon Mart para dito nga sa ating speedometer or GPS. So hindi na natin kakailanganin to dahil ipipiksa natin itong ating handlebar mount na to. So sa taas, pwede nating ilagay yung ating GPS. So tanggalin muna natin to. Mga katropa, ito, natanggal ko na itong ating mounting. So saktong-sakto to, magagamit ko to sa aking NTV. So ngayon naman, ikabit natin itong ating bagong mounting. Ayan, so, paano ba ito? Ayan, tama dito. So ayan, i-adjust lang natin itong screw type na to. Okay naman yung quality niya. Parang hindi ko malaman kung aluminum siya or plastic. Pero mukhang aluminum, kaya mukhang matibay-tibay siya. So ikabit natin dito. So by the way pala mga katropa, i-fix ko na to dito. Kasi mas gusto kong ginagamit to sa dito sa ating road bike. Yung
itong heavy duty na mounting na to, sa MTB ko na lang siya gagamitin. So ito, i-fix ko na lang siya dito para hindi na siya tanggal kabit. Alright mga katropa, ito na kabit ko na yung ating third person na handlebar mount. So higpitan lang natin, make sure lang na nakagitna. Tapos dito sa taas, lagay na lang natin itong extra, hindi ko lang kung ano tawag dito eh, para sa ating GPS, para dito natin siya ilalagay. So kailangan lang na nakasentro. Tapos depende sa inyo kung gusto nyong itaas, ibaba, pero so far okay naman to sa akin. Basta make sure lang na nakapantay yung ating GPS. Yan, dito. Pantay na pantay dyan para maganda tingnan. So ikabit natin itong ating GPS. Alright, ayan mga katropa, nakabit ko na yung ating mounting para sa ating speedometer or GPS. Ayan, make sure lang na bago natin higpitan itong part na to, mapantay natin itong ating GPS. Ayan. So okay na, meron na tayong mounting para sa ating speedometer. Ito naman sa part na ilalim na to, ilalagay natin yung ating ilaw. Alright mga katropa, ito, nakakabit ko na yung ating ilaw. Yan ang kanyang itsura. So dito sa taas yung ating speedometer, tapos yan ating ilaw. So ngayon kabit natin itong ating carbon loading na stick. Ito lang yan, ito lang. Dito nga pala ako mga katropa sa balcony dahil medyo malamig-lamig na ang panahon. So ayan, hanggang dyan lang yung ano, yung kanyang stick, hindi na siya ma-extend. Ngayon, kung gusto ninyong palitan ng angulo, ayan, okay naman. Tapos parang siyang merong ano sa stopper sa loob para hindi talaga siya dudulas. So ayan, depende sa inyo kung anong angulo ang gusto nyo. Usually, may nakikita ko ganyan, pero mas gusto ko yung medyo nakapahiga. Tapos, higpitan natin. Try nating ikabit yung ating camera. Alright mga katropa, siguro mamaya or bukas pupunta ako sa Nald at Shiba sa DX Bike sa Maydan. Itatry kong gamitin itong ating bagong third person handlebar mount. So dyan lang siya mga katropa, hindi na natin siya po pwedeng i palit-palit ng angulo, yung view niya talagang front view lang. So hindi na natin siya po pwedeng ilagay sa side. So okay na rin yan kasi mas safe tong nasa harapan, kasi pag sa side siyempre baka makasagi pa tayo ibang bikers, mahirap na. So okay na to. Alright mga katropa, maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment and subscribe to my channel. See you on my next one. Peace out.